Hello guys, yan po gagawa tayo ng shawarma. Ayan, ginisa ko na po yung ng manok. 200 grams lang po yan manok na yan, chicken breast. Para po yan sa diet, pagkain po ng diet na alaga namin. Ayan siya, 200 grams, saka mga seasoning, black pepper, chili powder, paprika, and then cumin or kamon. Ayan. At little salt. Ayan po siya. And garlic powder. Ang nilagay ko po dyan. Tig-marinate ko po muna siya. Dahil ayaw niya ng mantika. Ayan. Inano ko lang siya. Parang inano ko na lang siya sa walang mantika. Niluto. Pinalabas yung mga ayan po. Okay na po yan. Ayan po, dito po natin babalutin sa lupat na tortilla. Ayan, dito natin ibabalot. Ito na po yung gagamitin kong sauce. Mayo, light mayo ang ginamit ko. Ayan po, ano lang po yan, 15 grams na mayo. Ayan po, lalagyan na natin ng sauce yung tortilla. Ngayon po ilalagay na natin yung manok sa tortilla. Ayan po, nalagay na natin, babalutin na natin. Ayan. Ayan na guys, nabalot na natin. Ayan. Ayan po, nabalot na natin yung shawarma. Ayan guys, dalawa ang nagawa natin doon sa 200 grams na chicken breast.